Hello guys, good morning na naman. Naninigsay ulit tayo guys ngayon. Medyo makulimlim ang panahon, pero wagtry pa rin natin dito sa lake na pinagbulian ko ng malalaki dati, yung mga mamaw na tilapia. Matagal akong hindi nakabalik dito guys, ngayon lang ulit. Buwan din yata bibilangin, hindi ako nakabalik. Sana may madali tayo dito guys. Ayan, yan yung lake. Ayan. Sana subaybayan nyo yung mga patama natin guys kung meron. Sana panoorin nyo hanggang dulo yung video natin. Sige guys, stay tuned lang. Zero na tayo guys. Yun o, umatos. Yun, laki. Maybe 5 fingers na. Wala na, finish na. Dali guys. Maliit pala. Akala ko malaki. Yan. Pwede na to. May karang din yan. Yun, dali guys. Yun, malaki. Oop. Uy. Uy.
guys. Yun. Amaw. Kunin natin para malaglag. Baliw ka yata eh. Matanggal pa. Mamaw guys. Yun ang laki. Yun o. Yun lapad guys. Yun o. Ang lapad. 8 fingers. Hindi na may balik. Oh, yung 6 inches na bala natin. Hindi na may balik. Dito pumasok. Dito lumabas. Kaya hindi na may balik. Ulit-ulit na naman eh. Kailangan putol na to. Ayos. Kadali tayo ng malaki. Mamaw guys. Kadali tayo ng mamaw. Yun, pinutol ko na yung bala. Kasi hindi na may balik. Yun, putol na. Tawas. Yuk. Sayang. Tak kaya dalag. Sayang. Ala. Yun dalag guys. Dali na siya. Dalag. Yun oh. Laking dalag guys. Na headshot. Payat. Bagong panganak to. Paano masabi? Malaki siya guys, kaya lang payat. Na ulo. Yan guys, oh, malaki. Kaya lang payat. Bagong panganak. One eternity later. Ayan guys, tapos na naman yung paninigsay natin. Tanghali na, alas 12 na. Wala tayong dalang baon. Ito, nakadali tayo ng dalawang jumbo tilapia, tsaka jumbo dalag. Yan o. Yan, mabigat.
Ayan guys. Laki ng tilapia oh. Plapla. Mabaw. Yan. Salamat ulit guys sa panonood. Hanggang sa sunod na video na naman tayo magkita-kita. Maganda pa sana mag-abang guys kasi hindi ganong malakas ang hangin kaya lang wala tayong baon. Tama kayo. Ako naman eh. Ito yung spot natin. Yan, malawak yan guys, malalim. Dami kong tinilang dalag, di ko tinatamaan. Buenas mo naman. Yung isa, the place, tumalon. Yan, sige guys, salamat ulit sa panonood guys. Hanggang sa sunod na video na naman.